Okay guys, magandang araw, magandang gabi. Ngayon may bago tayong tutorial sa Photoshop. Gagawa tayo ng cover photo ng ating channel art sa YouTube. So, paano nga ba gumawa ng channel art sa YouTube? So, meron ako ditong isang sample ng channel art. Ito yung gagamitin natin. Huwag kalimutang mag-subscribe, huwag kalimutang mag-comment, shares, tsaka i-hit yung notification bell sa Humi. So, kukunin natin yung isang sample ng ating channel art cover photo. Ito yung saan lumalabas yung design na ito dun sa YouTube channel natin, yung cover photo. So meron ako ditong ginawa na kung makikita nyo red yung sa gitna, kasi pag na-upload na siya, yan lang yung nakikita pag ginagamit natin yung phone tsaka yung desktop. So pag magamit naman tayo ng mga smart TV, kasama na pati yung white. Pero ang size niyan ay sa inches 6 by 86 at 3 by 84. Pwede na siyang gamitin. 300 megapixel. Equivalent to 6.78 MB yung size niya. Pwede na kasyang-kasya para sa cover photo channel art natin. So, gagawa tayo ng ibang channel art design. Lalagyan natin ng shape, yung red, para maiba naman. So, susubukan natin yung green. Then, enter. So, for example, gagawa tayo ng pangalan ng channel art, The Universe. Tuloy, palitin natin. The Universe channel. Tuloy, pili ka ng anong font na gusto mo. Lalagay nating font. Ito, para mukhang astig. Pwede mo siya palitin. Lagay mo sa gitna. Then, enter. Gusto mo palitan ng color, kulay, pwede mo palitan. Color overlay, gawin natin yung opposite. Gawin natin ganyan. Tapos lagyan natin ng stroke. Ng stroke. White. Lagyan din natin ng shadow. Yan. Kung gusto mo na lagyan ng sa baba, kung anong gusto mo para alam nila ang mga niche, ang topic ng channel mo. Kulang ata ng letter. Yan. Saan ito? Guys, like, comment, and shares. Palitin natin. Gusto mo lagyan ng animation o kahit anong design, pwede. Kahanap tayo. Gandang design.
ito gamitin natin. Gusto mo lagyan ng yan. Tapos lagyan mo na naman ng ito. Tapos Twitter. Yan. Twitter. Yan. Yan ang isang halimbawa kung paano gagawa ng cover photo para sa ating YouTube channel art. Simpleng YouTube channel art. Kung may tanong kayo, may comments, just comment and subscribe to Humi. Hanggang sa muli, maraming salamat sa maikling tutorial. Sana may makuha kayong aral. Muli, magandang araw, magandang gabi at maraming salamat.